At kaugnay po ng paghihimlay kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani, makakausap po natin live dito sa studio si Ms. Cristina Rodriguez, ang Executive Director ng Bantayog ng mga Bayani Memorial Foundation, at si Ms. Marie Jopson Plopinio, trustee po ng Bantayog ng mga Bayani Memorial Foundation at kapatid po ng isang biktima ng martial law. Magandang tanghali po sa inyong dalawa. Magandang tanghali, Connie. Unang-una sa lahat, pag-usapan po natin itong pagiging firm po no, ng ating presidente dito sa sinasabi niyang pagpayag no, na mailibing po sa libingan ng mga bayani si dating Pangulong Marcos. Ano hong reaksyon niyo dito? Naunawaan namin kung anong maaring rason niya kung bakit nais niya ipalibing si Marcos sa libingan ng mga bayani para patahimikin na. Ngunit ang paglilibing ni Marcos sa libingan ng mga bayani ay hindi lang isyung personal. Mm-hmm. Ito ay may isyung pambansa, isyung historical. It's even issue rin yan kung anong klase bang, anong uri ng bayani ba ang pinamamana natin sa ating mga susunod na henerasyon. Sabi niya, hindi merits ang pagiging bayani, kundi pagiging sundalo daw. Reaction niyo po doon, ma'am? Hindi pwede. Kasi ililibing siya sa libingan ng mga bayani. Mm-hmm. So, pwede namang sabihin hindi talaga sundalo lang. Kaya lang ito ay simbolo ng ating bansa. Ito ang hinaharap natin sa ating kabataan, ito ang hinaharap natin sa bayan, at hinaharap natin sa buong mundo, libingan ng mga bayani. At pati yung mga sinasabing bakit bayani, yung mga medals, sangkatutak na medals na hinaharap sa atin, mismo ang National Historical Commission ay tumatanggi na yan ay tunay. Sinasabing yun ay peke. Kaya kapag tayo ay pumayag, parang nilunok lang natin ang isang kabalintunaan, nilunok natin ang isang kasinungalingan. Mm-hmm. Yun nga po pag-usapan natin kasi nabanggit yung mga, sinabi ho kanina lamang ito din ng NHCP, no? Nabigay nila actually yung rekomendasyon nila last July pa, at nagsasabi nga daw doon na hindi tama yung ilang mga detalye tungkol sa pagiging kumaga yung mga nakamit niya na medalya. Pero ano ba ang magagawa talaga, no? Kapag mismong ang presidente na ho ang nagsabi na payag siyang ilibing sa libingan ng mga bayani? Siguro ang taong bayan ang dapat magparinig. Kasi alam ko naman na ang presidente ay nakikinig sa taong bayan. Tulad ng maraming, halimbawa, dininig niya ang ating kahilingan na wakasan ng kriminalidad, ang ano ng drugs, at tinutugunan niya to sa abot ng kanyang kakayanan. At naniniwala kami na kapag maayos nating napaabot sa kanya ang katotohanan, ang mga batayan na mabibigat, hindi lang isang personal request, kundi ito ay isang, ang action na to ay mismong ito ay ipamamana natin. Hindi lang para sa kasalukuyan, kundi sa maraming henerasyon, at ito ay isang mensahe para sa buong mundo kung ano ang katangian ng isang Pilipino. Ang NHCP ho, nagbigay ng kanilang rekomendasyon. Kayo po, ano po ang meron ho ba kayong hakbang na ginawa ho para dito? Ang mga pamilya po na saklaw ng Bantayog ng mga bayani ay nagsasaayos po ng isang petisyon, at nais po namin na iharap ito sa kanya, at kung itutulutan niya kami, eh maayos naman po namin, gusto naming maayos naming maiharap sa kanya aming mga... Go ahead, ma'am. Sumama din kami sa isang coalition. Mm-hmm. Ang pangalan ng coalition ay Coalition Against the Marcos Burial in Libingan ng mga Bayani. At ang hakbang ng coalition ay yakagin lahat ng mamamayan, lahat ng organisasyon mula sa mga taga-eskwela, kabataan, matanda, lahat iparinig nila yung kanilang damdamin tungkol dito. Mm-hmm. At magkakaroon ng Citizens Assembly sa August 14. Isang araw ng Linggo ito sa bandang Luneta. So, mayroon tayong paraan para iparamdam ang ano, at hinihiling namin yung mga ayaw sumama sa Citizens Assembly sa Luneta. Yun po. Meron ho bang mariing na, kumbaga, malakas na pagtugon din doon sa kahilingan nyo ho ngayon na pag-rally? Oo naman. Hanggang mga pamilyang mga bayani, hanggang mga pamilya ng mga nakalibing sa libingan ng mga bayani, mayroon. Meron ho tayong numero kung more or less ilan po ang dadalo? Kinalulungkot ko kung numero,
Pero makikita na lang libo, siguro natin. Ipapangahas natin, mm-hmm, sasabihin natin libo. Okay, kasi ang sinabi rin ho ni Presidente Digong ay papayagan naman niya yung mag-rally, pero mm-hmm, definitely itutuloy niya. So parang he's already set his decided mind. Decided na siya eh. Oo. Meron din sinasabi kasi na meron din pagkukulang daw ang mga kababayan din natin, ano, na kasi sa ngayon parang hindi na nga daw alam ng mga bagong henerasyon yung tungkol doon sa history during the Marcos era, no? Ano ho ang reaksyon niyo diyan? Maaring may pagkukulang tayo bilang isang bansa. Kaya nga ang Bantayog na mga bayani na 30 taon na pong nakatindig ay talagang nagpupursige kahit na sa talagang pinagpupursigehan na laging mapaunawa, laging mapaparinig, mm-hmm, at patuloy na nagdodokumenta ng mga buhay na mga nangyari nung panahon ng martial law. Mm. Ma'am, kayo ho, meron kayong kapatid, no, na naging biktima ho dito, mm-hmm, sa panahon ng martial law. Mm-hmm. Like I said, it looks like na meron na ho siya talaga, si Presidente Digong ay decided already, talagang ililibing at itutuloy kahit ano pa daw na mga protesta. Gaano ho yan nakakaapekto bilang isang kapatid po ng nagkaroon po ng encounter noong martial law? Siguro ako, sa totoo lang po, mm-hmm, I don't have anything personal. Mm-hmm. Hindi na nga ito yung galit eh. Wala na akong galit. It's really, at this point in time, ano ang ating ipamamana. Very ano ako doon. Dahil tayo lahat, palagay ko pati ang ating presidente, lahat ng ginagawa natin ngayon ay para na sa susunod. Kaya yun yung importansya na kinakailangan malinaw na nating maipamumukha, malinaw nating maihayag para sa ating mga kabataan, sino ba tayong mga Pilipino, ano ang kabayanihang Pilipino. Meron din ho kasi nabanggit si Presidente Digong na it's high time na kumbaga ilibing na para hindi na daw nagdudulot ng divisiveness ito sa country. Reaction po ninyo? Ilibing. Ilibing. Kaya lang huwag sa libingan ng mga bayani. Kasi yun, may simbolo yun eh, may meaning yun, na yun ang hindi natin gustong ipamana sa ating mga kababayan. Mm-hmm. Kung nanonood po, mm-hmm, si Presidente Digong, ano ho ang mensahe ninyong nais na maiparating personal po? Maraming salamat po, Presidente, sa pakikinig sa amin. Maraming salamat na ang inyong pananaw, ang inyong mga desisyon ay hindi lamang para sa kasalukuyan, pero para sa pagbabago ng Pilipinas. Maraming salamat at nais nyo na pong lagyan ng closure o ng katapusan ang mga debate tungkol sa martial law. Pero maraming salamat din po na pinapahalagahan natin ang kasaysayan ng Pilipinas na hindi natin mabubura kailanman kung ano ang lagim, kung ano ang karahasan, kung ano ang pag-violate sa dami ng pinapatay at na-torture nung panahon ng martial law at kung gaano ang nanakaw ng dating presidenteng Marcos. Hindi po kami tutol na siya ay mailibing, dapat po siyang ilibing na. At marami po tayong presidente hindi po nakalibing sa libingan ng mga bayani, pero patuloy po silang binibigyan ng pagpugay bilang mga dating presidente ng Pilipinas. Ang nililibing po natin sa libingan ng mga bayani ay binibigyan natin ng mga parangal. At hindi lang bilang parangal sa kanila, kundi pinaparangalan natin ang ating mamamayan sa pagkakaroon ng mga ganyang klaseng tao. Kaya natin sila nililibing sa libingan ng mga bayani. Presidente Duterte, kami po ay sumusumamo na maunawaan po natin na ang ating bawat aksyon ay hindi na lamang po para sa mga personal na pangailangan, personal na interes, kundi po para sa taong bayan. Maraming salamat. Mm-hmm. Maraming salamat po. At syempre pahabol lamang po, ano, kasi meron din syempre naibigay na pahayag naman si CPP Founding Chairman, ano, Joma Sison, na pahayag siya. Kumbaga, kung ano na lang ang ano, sinabi daw ni Presidente Duterte, yun ang okay na lang sa kanya para matapos na. What is your reaction, ma'am, on that? Mm-hmm.
baka nagbago na rin yon kasi may mga changes na rin sa kanilang mga pag-uusap. Nagkakaroon ng patutsada. I'd rather hindi na muna namin pakialaman yun kasi baka may mga ano. Pero ang ihahabol ko lang, kung bibigyan kami ni Presidente ng pagkakataon para ang mga pamilya ng mga nag-suffer, yung mga bayani sa panahon ng martial law, pupunta po kami sa Malacañang sa anumang oras po ninyong tatawagin kami. Kasi kami, hindi nyo pa po kami naririnig. Baka naman meron kayong maisip na importante rin namin gustong idagdag sa inyong desisyon. Ayun, sabi naman niya, di ba, let's wait and see dahil bukas daw ang Malacañang kahit kanino. So, magbabalitaan na lang po tayo. Maraming pong salamat. Sa pagpunta po dito sa amin sa Balitang Hali. Yan po naman si Ms. Cristina Rodriguez, ang Executive Director ng Bantayog ng mga Bayani Memorial Foundation, at si Ms. Marie Jopson Plopinio, trustee naman ng Bantayog ng mga Bayani Memorial Foundation at kapatid pa rin ng isang biktima ng martial law.